Hi everyone! So dito kami ngayon sa Kildare Village. Ano ba ang Kildare Village? Ito nga, wait lang, ito nga pala ang aking tita. Wait lang pala, Tita Rodale! Pakita ka naman sa vlog ko, yan. This is my Tita Rodale and Tita Mai. So they're ay, mapapakamatay. So they're the reason why I'm here in Ireland. Oh, English! Yeah, English yan, hello! Taray, saya. So Tita Rodale ang aking provider dito ng mga jackets and everything. So ayan, nandito kami sa Kildare Village. So maglilibot-libot lang tayo. At papakita ko sa inyo guys kung ano bang meron dito sa Kildare Village. Yeah. So, of course may mga afam dito. Patay kayo sa akin mamaya. Charot. Maraming afam. Ito din, pwede ba ako mag-uwi ng ano? Pwede ba ako mag-uwi sa bahay? Ito sa lumig! Joke lang. What's up? Hi! Ayan ang ano, ayan o. Ayan guys, pupunta tayo dyan mamaya. Ito yung tinatawag na Enchanted light. So may mga light show and everything. Ayan, may Under Armour. So hindi natin afford dyan, pero lilibot tayo dyan mamaya. Magsusukat-sukat tayo mamaya. Kahit hindi natin afford. Hi everyone, I'm single. Like, I need love. Sabi nga dito, love. I'm single. Nakakaya ba ako kasama? So merong Gerald, Daryl na hindi ko naman din pamilya ng mga brand. Kasi nga alam ko lang bench, pen shop. Yeah, may Tommy. Oo, ganyan. Yung mga 250 pesos lang yun. So yan, libot-libot lang tayo ng bonggang-bongga guys. Then, ba't hindi ko alam yung mga brand dito, Tita Mai? Ayan, guess. Oh yan, alam ko yan, guess. Ito pa yung French connection. Siyempre hindi na natin alam yan. Ayan, Nike, alam natin yan. Eh, yung kids around. Yung kids around, hindi natin alam. Okay, so ayan ang fountain. Yeah. So mamaya magsusukat tayo ng mga damit kahit hindi naman natin bibili. Dudumihan lang natin kumbaga. Ikaw, ano bang aurahan mo dito, Tita Mai? Ay, gusto ang aura ko lagi. Ayan, Nike. Nike. Bumibili ka ba? Okay na. O shoplift lang din. Shoplift na. Tingnan mo, Echo, hindi ko alam yan. Yung sandrong yan, hindi ko yan alam. Ay, taray. Oh, meron ding super day dito. Parang ako, dry na. Joke lang. Hi everyone! Say hi to my vlog. Oo, yan. May pabos dito, guys. Hindi ko alam yan. Ba't hindi ko alam yung mga brand dito, guys? Oh, alam ko lang yung Oxygen. Uy, may Michael Kors. So yun guys, bago tayo mag-shoplift, joke. Magsusukat muna tayo ng mga mamahaling mga keme-keme dito. Uy. Oh, balak muna kami, Tamay. Tamay, tatanong kita. Nakapag-shoplift ka na ba dito sa Ireland? Umamin ka, never pa. Kahit mga keychain, yung mga pasalubong sa Pinas, ganyan. Ay, bet ko to. Ay, favorite talaga ng Tito din yung mga puti. Yeah. I wanna try this one because, you know, one of my favorite color is orange. At may patouch ng orange tong... Ala. Picture tayo, diba? Hi everyone! Sige, picture tayo. So, titingin tayo guys ng mamahalin dito sa Boston, no? Boss, yan. Ayun po, ang dami na po napupusuan ng tito ko, mamumulubi. How much? Oh my God! 500 euro guys! Take note, 500 euro, hindi 500 peso. So ako, ang budget ko lang guys, ang budget ko lang mga 5 euro lang, tama yan. Oh, sige. Tingnan natin. Binigyan ako ng tita ko ng pera kanina, ang yaman talaga. So, eto, ano, 79? 79
Sabihin ko rin. All the same. Wala. Libre ka naman tayo. Tayo man, libre ka naman. Ang pogi nang nasa likod mo. Ay, ang sarap. Ay, ang single. Charot. Magsusuka tayo guys kasi hindi naman ako ganun. Kaso, ang mga bilhin kasi ito guys, mga pangmalamigan, eh alam mo naman, pagbalik ko sa Pilipinas, hindi ko naman ito magagamit ng mga ito. Kaya magsusukat lang tayo. 249 euro to agad guys. Pero ito kasi mamahalin kasi namang brand kasi ito, kaya naman. And everyone, magsusukat na tayo ng mga mamahaling mga damit sa Yugo. Taray tayo naman. May pa-shades pa tayong big nalalaman. So dahil hindi naman natin afford bilhin ito, susukatin na lang natin. So kaya. Yo, what's up, yo? Layo na kayo sa bag to guys. Ganda kasi, ang mahal nga lang. Sa magkano ba to? This one, 179 euro guys. Dala ko 100 euro lang. Bahala ka kayo dyan. Ang ganda ng jacket na sinukat ko, sakto-sakto sa akin. Parang sabi niya, bilhin mo na ako. Ay, upuan may ilaw na. Ay, picture tayo dyan. Oh guys, magagabi na. Ano oras na ba? Ayun, 5 pa lang. Super, parang magadilim na, no? Guys, bet ko ito tamay. Inom naman, favorite color ko ang orange. Oh, diba? How much? Look at this guys. How much? Or, Siyempre, yung budget ko nga lang guys, 250 pesos ha? Magkano to? Walang price? wala. Meron yan, feeling ko naman. Hindi natin nakikita. Ang lalaki ba ito? Ang ganda niya. Ang ganda guys. Sana all. Oh, Yeah, how much is this one? Are you the price? Are you looking for this? The price. Sarap naman na ito. Oh. That's 100. Oh, not bad. That's pretty good, isn't it? Yeah, I like the color as well. You like the color? Fun Seriously, friend. you have it on. Yes. Are you single? Because I am single. Just kidding. Yeah. Just kidding. Hala, ang landi ko. Ay. Oh, dito naman tayo sa Polo Ralph Lauren. So, medyo trending dito guys. Maraming tao. Mayayaman. Hi guys! I'm single. Bilihan nyo naman ako dyan. Ayun guys, may nakita na naman tayong color orange dito. Siyempre, hindi natin palalagpasin at susukatin din natin yan. Ang ganda nito. Try ko nga ito. Anong size? Tingin ka sa camera tamay. Ay, sorry. Ay. So hanggang sukat lang kami. Ang ganda. Parang sakong-sakong. Hi everyone. Subscribe na kayo para makabili ako ng mga ganda guys. Ang ganda. At dahil may picture na tayo at video, puhubarin na natin sila guys. Dinabihan ko lang sila eh. Lugi ng mga ang lugi ng sunod na susukot nito magkakagalis. Malilipat ang sumpa. Okay, balik na muna natin siya. So titingin tayo sa New Balance since favorite ko ang New Balance. Pero syempre hindi tayo bibili guys. Dudumihan lang ulit natin. Pabayaran mo dito, Robert. Pabayaran mo. Joke lang. Joke lang. So, I have money naman, kaya yeah. Taray.
napunta na tayo sa likod. Opo, sige po. O diba guys, nakabili tayo ng kahit pa paano, nakaraos tayo dito. After ng maraming pagsusukat, bumili din naman ako. Okay, 36-year-old when you're ready. Yeah, I'm ready. Yan guys, tapos na kaming umaura dito. Ano bang tawag dito? Kasama dito ng eternal light? Ano yun? Basta po. Basta po may ilaw. Alis na kami sa napakagandang lugar na to guys. At maganda naman talaga sa bonggang-bonggang niya. So ayan. Napagod na po ang mga thunders. Joke na. Magpapainit muna kami. Kukopi ba tayo or tea? Tea. Yan. Magpapainit mo kami ng bongga-bongga kasi super lamig po dito. So, ayan na po ang mga thunders. Nagpapainit na po sila. Nagpapainit na po sila. Ito guys, ang syong naman, kasi order kami ng Americano, tapos may sumobra na isa. Ay, ito yung Americano yan, no? Parang ano yan kape latte. So parang sobra yung binigay nila sa amin. So amin na to, bahala sila dyan. And then, ito order ako ng Frappuccino. Cookies and cream Frappuccino. And then, pare-pares kami ng muffin, raspberry cheesecake muffin. Oh, sa ulo ko ta. Taray. So, yan. Kain muna kami, guys. Bye!